kakabsat. Oh, pagkaroon niya kakabsat ka, hanala tayo si Look, Santaw. Akyat ko yung na. Ayan, so lalapay niya kakabsat ko. Amo yung mata ni Brother Joaquim Bo ka medyo sumunggo. Ayan niya kakabsat, so lalapay yung tatlan. Ayan kakabsat, tarati kayo mananag buybuyan. Magkita da kartin niya kabsat kapang kami kartota. Agala, ti kwa. Ti, ayan, ti santo, legit niya da tatay may. So, kita manan, magmag na kami manan. As usual niya kakabsat. So, tatagar nga daw ko. Sa pala kumata niyo man lilipatan, tag-subscribe at niya, share yung mata to. I-like yung lang niya kakabsat. So, nagbuybuya kayo. Kadagjaman di kakadwa tayon. Hantay yung mga awanan. Di kakadwa. Yan! So, tayo man nga travel. So, dito nga kabsat, papantay ko rin dyan niya ko. Nagkakadan sa padpadanom, tagamin kan kakabsat, asidul ganti, panagraraop. Niya. Ko, dito kakabsat, kag dito probinsya ko. Nanam ay, charo. Namhanga, permanent, di trabaho dito kakabsat. Pag naan, so, tayo magmag na kakabsat. Nila na lubog. Ayun, tumakbo. Ay, shit. Karati tayo niya, garo niya kabsat. Oh, nagparta na niya. Karati na ako nakauli na niya. Tagbirok tayo lang. Nanti ka rin tayo. One, kagaro tayo, garo niya kabsat. What? Oh, karata yun. Nagatay tayo nga ito. Nagbubuti. Ito, matagbirok ako. Hindi niya nagdakol. Saan na matukpol mo? Ya. Ayun, alante ata ni kakabsat. Ditoy. Ayun, nagdakol. Ayun, nagdakol. Tidi nagdakol. So yan na mga kakabsat. Narito na yung ating santol. Ayan. Ang ko mo. Alo kastoyo. Awan. Jarot. So ating nga balay ating nga. Saan kakabsat ngayon ko kanya da? Tatay me, when dito'y bangkag. Oo, yan. So, magtaga-tagalog daw tayo kaunti kasi madami na rin nanonood sa atin na Tagalog. Oo, yan. So, kakainin na natin, no? Nagimas. Awan ti maibagam nga sabali no di na imas kanyam. Wow. Duwa nga poon gamin niya kapsat. So ating ay kulay green pa lang. Ayan. Green. Oh, ano makita green. Basta green day ta. Nasamit ure kulay green. Yon. Yan ni mama galala di takik nuang. Man ano mata takik nuang? So kani kung kami pa ilang gardinin niya kakabsat agro-rotor tawag dyan na dagol. Nga lang doon ayan. Kita yun. Ayan kakabsat kas makita ito niya agro-rotor ni Tito Kon para ijay panagsagana iti panagraopsan kapag buno-buno. Kas nakita ito tayo nang alakamin katatama nga alakamin manon. Ayan kakabsat. Nakadalan tayo di jay kubo-kubo katita yun. Hindi agalan diti. Ayan, so galat tayo ati santol niya pero urayan tayo nga. Ayan, nagdadakol. Dagtan ni kakabsat. Nagdakol day tani. Hampay na loom. Gringam na samit day tan kakabsat. Ayan, so nagdakol talaga ni Ayan kakabsat kas makita mo dito kat adda dito yung aji tukak. Ayan, so pinagtutuwa mo lang dito yung kakabsat nagtatagarid ano ka. Ay kakabsat ni dati kuha tayo ay ayam. Alating. This is what we call frog in Tagalog palaka. And this one is what we ulam, you know, like that. Wow. Karama.
Masid si Daatoy Apo. Hanga karag da ito. Isa bali ti karag. Ngam di pagbagada niya kakabsat ngay kat. Asawaan da. Gadi karag. So nga data mo lang tilahi ti karag na tukak. Ay, matata, ang kalakan niya. Yan. Cut! Ayan kakabsat. So habang pabalik tayo doon, kukuhulit tayo ng mga bunga ng santol. Ayan kakabsat niya. Kidi nagrigat tagtagal. So ayan kakabsat. Kukuha na tayo ng bunga ng santol. Yan. Dito na tayo naglalakad. Oo, naglalakad tayo naglalakad. At shout out sa inyong lahat. Yan, shout out ni. Shout out sa iyo, Nika Alforte. Sa akin ni Mano. Ayan, Nicole Nelgas, shout out sa iyo, Josa ng Drine. Shout out kanya, Mark Kennedy Saura. Shout out ka no mga anseli. Oton maminsan natin balong. Wan, mabali. Kini Nicole Visaya manon. Yan. Shout out kanya yo amin nun. At ngayon nga kabsat, kukuha tayo ng ano pang ayun, pang sukdal. Ayan, pag sukdal. Yan, bababa tayo dito sa medyo basa-basa na ano, lupa. Yan. So, ang kukunin natin na baka may palaka. Yeah, ito mga mesra. Ayan, sige, sungkit ma. Sige, sige ata. Ayan, oh, sige nasa dugan. Ta sungkit mata, sungkit laki di sungkit. Iturong mo lang tato Medyo yung ulap tala. ni kakabsat niya. Wa nagre. May isa. Ang yaki din kargrig. Oy, huli ka. Ayan, so tukulo kon kakabsat. Gusto na, nakababatik pa yun. Ayan kakabsat kas makita nagpintas di langit ni nagpintas ti view. Yun. Ay, di mo malalasang buwisik ki de. Part 4. Kakabsat tagala tayo manon. Yan. Nyamuton. Tari o, kakabsat kailan tayo. Daytoy. Huli ka. Wala di o, nagdudaktol. Dalawa. Ay. Yan, nahala tayo. Ni, nagbati mo. Wait, di may isa. Siyempre, direct tayo jubag tayo niya. Kasati, umuuli, agaalati. Santol. Yan. Ano yun? Another one. Yan, ito isa pa. Yan, so matamis lahat to mga kakabsat. So kunin pa natin lahat para mas masaya. Yan kakabsat yun, dapat tatag dito yan mo. Titatag, ano English na titatag ateng? Yan, uy, masisida tayo kakabsat na nakagsisida. Nakagsisida kakasto yan, yan, oh, naglumag. Yan, nakukutong dito. Nila tumaktaki. Saan pinis ito mo? Sa timpol lang ko pa ilang adyo nga tatog. Tayo tuloy tayo ti agalan ni natin nagagadya nalang umununan. Yan, tuloy tayo. Alam na, malasin natin. Ayan, malasin na. Nintang agalan tayo man ng kakabsat. Iti kwa, kastoy, santol. Santol nga santol. Agrurupa nga santol. Nagbigay mi natin na aladyo ni Oy. Sinukusok dal media eh. Mga tayo pa lang matat o remay sa pa lang dadaktal ganun talaga nagdadaktal di bangir ate kami kaya basit pa lang napanan mi bali duwa ti po na kami niyang kabsat baka bata tayo nga duwa ati kami basit di bangir daktal nung kulay green pa lang kajay nga ko na dagat na sa mid mo tanong ayan datan nga kabsat arto na baban pinakababaan parati na nga dan so ato yung naalak ni at ate pa lang naalak yan kabsat so makikita yun niya dagitada yung naalak isa dalawa tatlo sinong mananalo ayan so 1 2 3 4 5 6 ayan so dati nairaman nga may isang abukado ka kabsat so, o kaya atan niya kabsat so ti alan tayo lang tayta na ibuskon bumaba na ko magahanak agalan na yung nakpayato nagbatik pa nasamit pa jay bumabate ko pa lang puto ito so kakabsat natin nagtatay yung cellphone ko nakamono pa doon ni batakon so pantay giant so tayo lang tayo niya kakabsat kagajay sapat lang talan tayo handa sobra niya kakabsat ko naman di yan kakabsat so pan nakalsubli man giant tayo ginakpayagan pagsubli kami tuman tayo ragala kami kakabsat so no kaya yun kasta nyo lilit na nga comment niya no so kayo lang dito mabaling malakwan
Word. Kakabsat, so paawid kami garodon niya kapsat kinalpas kami nga nangalagi jay. So sublian namin tulang aja inalamin niya sakto lang. So dito eh. Kabsat na tinaalak nga friend ko ni Ara. Please welcome Ara. Di Ara Rawan. Ayan eh. Napaniwalin-walin na imak na kakwakwa. And kakabsat, bali ti Ara Rawan niya kakabsat ka masisida dito. Oh my god, kakabsat, something is here. Oh, it's not scripted. Nakaala na ka naglaing. Nakaala na ka. Oh, butong da kabsat ko na danoan na ko. Nakaalo na cute. So kakabsat cute. Yan nga kabsat. Arjis mo natambak. Ay ha. Mama, yan so ibulos ni pa lang tayo tikiwa nga naalak ta kakaasim mo. Ayan, itinagtin so na dito aripit. Yan, natingnagon. Matay gamin kakaasimot. Ayan, so kabsat, naibulong si cute na yan, paawid kami. Kabsat, ag-teleport tayo! Yan, teleport tayo. Partak. Yan, linya. Oh, kasama na. Teleport tayo. 1, 2, 3, handa. 1, 2, 3, 1, tiyak. Ayun, narati tayo. Yan. A few moments later. Nakabisot. At yun, upusan tayo dito. Yan. Ay, so dito. Yan. Nagbayagan niya. Kay tata. Damalang ta. Ukisan tayo. Partakan tayo. Ayan. So, naukisan na ni Yan, so nagdaktal talaga. Wow, nakasat ni medyo blurred aja camera tayo. Yan, so kasi tayo. Kani kita ni udah matutungtungan da. Tidak. So dito kakabsat na imas no isuka tayo. Ayan, isuka tayo. Wan syempre isuka tayo da mata alak iso. Kakabsat, ya isuka may sukat sige dito kakabsat. Ayan no, kaya yun yung kakabsat. You're free to comment. Iya pa ka. Yan, so yan kakabsat. So lukatan tayo. Kakabsat, so lukatanan. So ikabel tayo ito. Ang mangkok tayo, kailangan titi mangkok. Ayun na di mangkok tayo. Tanan. So ito yun dito kakabsat jay. Kuha tayo. So oratan. Ikabel tayo. Wait lang. Hindi mas amo nga kaya yun. So iso pa. Yan nakabsats ko, so kas makita garto yung nakunog di balay mo na niya. Tagamin makatutulog jiwalang kakabsat, so umunog ako na niya kakabsat makita yung mo niya. Hanggang tatamang mga anak palang like tayo na. Ang makamit mo so nangam na siyempre ito niya, sausaw ko garto yun. So at sila niya mo tubog na kita diloy ditan niya agbuy-buya. So kakabsat, yan. Chat man garto yun, ni vlogger na Kimbo tayo, no mga Ilocano vlogger yaw, wag kakabsat, taga Quirino na. So si kayo nga dati, santol na titar araw bayan ti balbalayan yung kayo din imot ta, matita din imot. So bye-bye. Yan. Muna kayo imot may shoutout comment kayo lang guys. Baba. Yan.